Nag-iikot ang Department of Trade and Industry sa ilang pamilihan sa Pangasinan para tignan ang presyo ng mga kandila isang linggo bago ang undas. Pinangunahan ito mismo ng Provincial Director ng DTI Pangasinan na si Natalia Dalaten at Assistant Regional Director ng DTI Ilocos Region. Sa pag-iikot nila, napag-alaman nilang sumusunod pa rin sa Suggested Retail Price o SRP ang halaga ng mga karaniwang uri ng kandila. Bagaman may bahagyang pagtaas sa ilang produkto, nananatiling nakapaloob pa rin ito sa itinakdang SRP. Kandila sa mga iba't ibang pamilihan natin, no, dito sa lalawigan ng Pangasinan ay mayroon po tayong may mga nakita tayo na may konting pagbabago sa mga house brand ng mga kandila, pero ito pa rin ay nakapaloob pa rin siya or nasa within the suggested retail price pa naman. Nananatiling stable ang presyo ng mga scented candles at iba pang brands sa mga retail outlets sa buong lalawigan. Tiniyak din ng DTI na may sapat na supply ng mga kandila at walang dapat ikabahala ang publiko habang papalapit ang araw ng undas. Sa mga retail outlets, siniguro ng DTI na hindi basta-basta nagtataas ng presyo ang mga nagbebenta dahil mahigpit itong minomonitor base sa SRP. So there's an increase of 3.93% doon sa ating monitoring, no? So nakita natin na mayroong 3.93% doon sa pagtaas po ng presyo ng kandila. So, base sa ating monitoring, Elsia, ay stable ang prices ng mga kandila natin at marami tayong supply, no? Wala pong dapat ikabahala ang ating mga kababayan dahil maraming supply po ng kandila sa lahat ng mga retail outlets po. Ganun pa man, nilinaw ng DTI na hindi sakop ng kanilang price monitoring ang mga tindang kandila na ibinebenta ng tingi o sa mga palengke na walang resibo. Ito ay dahil mahirap tukuyin ang presyong batayan sa mga ganitong uri ng bentahan. Pinapayuhan natin yung ating mga mamimili na sana before pumunta doon sa sementeryo, bumili na po kayo para may dala na kayo. Kasi kung talagang bibili kayo doon sa sementeryo mismo, mas mahal ang presyo. So far sa pag-iikot natin, wala naman tayong nakita na lumabag sa suggested retail price, no? Particularly dito sa candle. So magiging continuous din yung ating monitoring dahil syempre habang papalapit ang undas, talagang nagmo-monitor din tayo araw-araw ng presyo ng kandila, no, sa iba't ibang pamilihan para masiguro natin na yung mga mamimili natin ay makatitiyak na within suggested retail price po yung kanilang mga binibiling mga kandila. Kinumpirma naman ng DTI Pangasinan na may sapat na supply ng kandila sa buong lalawigan at nananatiling stable ang presyo nito sa merkado. Valerie Desmaya, RNG News.